Yay! Ayan. Yon, magandang araw sa inyo ulit mga kachoy. Dito ulit tayo mga kachoy sa panibagong fishing adventures ulit. So ririsbakan natin mga kachoy doon ulit sa may sa ilalim ng tulay. Yun, maulan ulit mga kachoy. Pero nung isang araw mga kachoy, lang din nung namingwit ako doon pero nakarami tayo. So yun, siguro try natin ulit. So yun mga kachoy, may tropa daw dyan sa ibaba. So yun, patila-tila lang muna tayo mga kachoy ng ulan. Dito tayo sa puno muna. So yun mga kachoy, sana makarami ulit mga kachoy katulad nung isang araw. So yun mga kachoy, kahit kahit kanduli lang sana mga kachoy, pwede na. So yun mga kachoy, samahan nyo ulit ako mga kachoy sa panibagong fishing adventures. Re-respect lang natin, re-respect tayo dito ulit. Yes! So mga kachoy, medyo tumaas yung mga kachoy, tumaas yung tubig ng ilog. Lumalim mga kachoy, lumalim tubig. Epekto kasi yan mga kachoy sa yung kasunod ni Bagyong Julina. So, sa Cagayan yung napuruan ngayon mga kachoy, signal number 5. Sana humina na yung ulak, humina na yung hangin. Kawawa naman yung mga kabayan natin doon. A few moments later. Yun, doon tayo ulit mga kachoy. Sa pisto natin. May tropa tayo dyan Yun mukhang may tropa nga mga kachoy. Sino kaya yan mo yan? Sigurado andyan si tatay mga kachoy. Sabi niya araw-araw daw siya rito. Kaya mga kachoy, may tropa mukhang may nahuli na mga kachoy. May nakatali na sa yun may nakalayla na ng tali. Yan ang mga palatandaan mga kachoy. Nakayari na boss. Aruyo. Kapon nakarami ko dyan. Nakarami ko kapon. Diyan. Padaan ako boss. Andun nga si tatay Ay, wala si tatay. Ayan na pala si tatay Kasunod ko lang pala mga katoy Andyan nga, totoo nga, araw-araw siya dito. Mawi lang kayo tay. Nasa likuran ko pala mga katoy. Sabi ko na nga ba, araw-araw siya dito Nakabanggit niya lang nung isang araw. Ay, nakahuli ko, kaya lang tilapia nga. Ang liit. Oh, no! Yung paluto, yung kagat-kagat. Brad, nakayari ka na? Wala, gusto ko lang nakadala ng malaki, nakawala Ay, may nahula palaki, nakawala. sayang. O yun, dito tayo ulit mga katoy. May nakuha raw sana siya si tropa. Malaki daw kaso di niya naiyahon. Nalaglag. Wala raw panalok. Sayang naman. So yun, dyan ulit si tatay mga katoy Totoo ang araw-araw siya dito. Inaanap ko siya kanina mga katoy. Yung pala nasa likod ko siya. So yun, sit up tayo mga katoy. Ayun mga katoy Ang ganda ng kulay niya Nakakuha siya mga katoy Mapula-pula nga yun ako. Ang pula Ganyan Yung mga katoy, ano kaya yan? Madalas yan dito sa ilog. Ay, pang aquarium. Aquarium. Ibinta mo yan sa sa Guadalupe. Sayang. Yun, nakayari mga katoy. Light fish mga katoy.
Ang laki mate. Yun. Night fish na naman. Yun o. Pang aquarium mate. Wow, ang laki ng bunganga mate. Yun yun. Galing ng ano mate. Wow. Yes. Iuwi kita. Binigay sa akin mga kato yung ano eh. Yung mayroong kulay pula na isda. Binigay natin sa kapitbahay. May aquarium yun, isak-isak. Ito yung ito ko na kasi pang ano lang ano. Maalaga. Buhay pa rin mga kato yung kanina. Yung isda, sana mabuhay. Yung isang araw patoy na hanap itong mga night fish to. Yung maliit na night fish. Dapat malaki para pang sisig. Ang malabog na naman yung video ko. May video ko dyan sa kabila mga kapatid. Mga copyright pa ata. Oh no! Lakot truck. Ano na yung spaghetti ah? Hindi natin mahanap-hanap yung lungga. Nahanap natin yan, sunod-sunod na lang. Kanduli ulit. Kanduli. Oh no! Tao ko mga ito, natibo ka rin. Parang ito din ito mga ito. Pagka natibo ka ito. Sa amin mga ito, pagka natural na ito, pagka natibo ka ito. Lalang ko din sa kalimutan. Kakaroon ka ng kulanin sa ano, piling-piling. Sobrang sakit. Uy, kanduli na. Parang kanduli tayo. Kala pa din kita mabuhay na. Kailangan kagaalam. Alas maalo. No, no, Dalawa pa ka doon, dalawa. Yes. Laki nga ito eh. Oh, doy. Ang laking kandulit sa isang ano. Isang tilapia. Ito yun. Yari. Chiriririri. Ginagawa mo. Uy. Ayun, ito yun. Laki. Oh, hahaha. Kaisa tayo ng tilapia. Kapal na rin itong kanduli dito sa ilog, sa ilog natin, saka sa Laguna Lake. Pero ewan ko lang kung saan, sa probinsya, kung meron ng kanduli. Makulit kasi mga ito yung kanduli. Pag minalas-malas ka talaga, puro talaga kanduli makuha mo. Pupus yung pain mo talaga. Oh
Ulan na naman. Ulan na naman mga katoy. Ulan na naman katoy. Ring oras tayo mga katoy. Dito lang. Uwi na sa tayo mga katoy. Hindi daw sila nakakadala ng payong. Isang araw, dala sila ng payong. Ayan doon pa siya. Sumilong doon sa puno. Pag-iinit kasi mga ating pagkain ba naman. Nakakatuhin mo yun. Jesus! Machay! Look, masak na yung tulipong ko. Cellphone ko, okay, sarap yun. Patayin mo natin mga kasi, baka masira sila. A few moments later. Uy, wala ko. Malaki ka naman kasi. Malaki ito mga kasi. Uli, oh. Okay mga kasi, oh. Malaki lang yung kaldo. Yun pala yung salarin mga katoy, oh. Oh no! Nagdadala mga katoy. Patay tayo dyan, dinadala pala dito, kaya pala nawala. Sabi ko na nga ba mga katoy, kaya pala mga dadala talaga isla mga katoy pag ganyan. Biro mo pinamimingwitan, hindi matapatan kang ganyan. Duda ako dito mga katoy. Dalahan ko kanina. Kaya pala walang dadala pala tayo. Ang pinagdalaan to kanina. Hindi naman kayo po. Pinagisan to kanina malamang. Oh no! Umaga. Ang dami nakuha mga katoy. Sus, kaya pala walang kawala nga kawawa naman tayo ng gaano dito. Naisturbo yung ano. Nagdala na, nagpanti pa. Di na nagbra. Pinagdadalaan nga kasi pala dito mga katoy. Wifi mo na mga katoy. Special na isda. Foreigner ka tatay. Wala yan, wala. Champion handuli niya mga kaya. Isa lang tayo ng tilapia. Kaya alas 4 na. Magandang tapon mga katoy. Magandang tapon. Pakita natin mga katoy. Ay, kinakagat na mga katoy. Oh, yuri mga katoy. Uy, nakawala. Sayang. Nakawala ka na naman tayo. Kung kailan pa naman binibidyo ko yung ano.
Sayang mga katoy. Yun. Ayun mga katoy. Yun. Yun. Uy. Look. Hey. Ayari na lang mga katoy. Yehey! Pangalawa na mga katoy. Yun ah. Ang daming ano dito mga katoy. Ayun! Ayun! Mga katoy. Ang ganda mga katoy. Bandang lagay sa aquarium mga katoy. Masarap yan mga katoy, ano, isisig. Yung night piece. Meron akong alam niya mga katoy. Video kung paano lutuin. Sundan niya lang yung mga katoy. Nakasarap. Grabe. Kinakayod lang ng ano, kutsara. Tapos makukuha mo lang yung talagang sulit na laman. Mga tinik na naiiwan. Yan ang katoy. Kanduli, tawor. Huwag mo kahila, kala ko. Lalaki ng kanduli mga katoy. Ang lalaki. Okay mga katoy, uwi na tayo. Thank you sa pagsama sa akin ulit mga katoy. Maraming salamat mga katoy. Yun, salamat sa inyo mga katoy. Higpit lang ako mga katoy. Kaya mga katoy, buhay pa sila.